Pangasinan Polytechnic College. Susi sa pagtupad sa pangarap ng mga kabataang Pangasinense na makapagtapos ng pag-aaral. Ang Pangasinan Polytechnic College or PPC Micro-Credential na mag-aalok ng mga maikling kurso ay dinisenyo upang turuan at sanayin ang mga individual na gustong mapalawig ang kanilang kaalaman at kakayahan. Kabilang dito ang Digital Animation, Pangasinan Studies, Indigenous Education, Videography and Photography, Tourism Development Planning at iba pa. Ang mga kursong handog ng PPC ay kinabibilangan ng Bachelor of Science in Agribusiness, Bachelor of Special Needs Education, Bachelor of Science in Multimedia Arts, at Bachelor of Public Administration Major in Local Governance. Ang Pangasinan Polytechnic College Center for Lifelong Learning o PPC CEL ay isa sa mga big-ticket project ni Governor Ramon V. Gico III na naglalayong magbigay kaalaman kaugnay sa Pangasinan culture, arts, and industry. Bukod sa baccalaureate program, ang PPC ay ang kauna-unahang provincial government-owned educational institution sa buong rehiyon na nagbibigay ng in-demand technical vocational courses and skills training ng libre para sa mga out-of-school youth at mga walang trabaho. Inaasahan din na mag-aalok ang PPC ng medisina at iba pang allied medical courses. The Pangasinan Polytechnic College will eventually expand its program offering. Sana makapag-offer din tayo ng College of Medicine kasi po 40 ng hospitals natin and there are millions of cases that could be studied by our students. Naniniwala ang pamahalaang panlalawigan na ang PPC ay mahalaga at pangunahing salik sa paglago at pag-unlad ng lalawigan na magbibigay katuparan sa vision at mission ng kasalukuyang administrasyon.